Dito kami ngayon sa bayanihan to dito sa may Barangay San Isidro Norte. Ayan, tingnan natin sa bubuhat namin dito, yung kubo-kubo. Yan si Buyog. Ayan, tingnan natin yan. Buyog yan, Mandalaga chapter, si Emilio, Kuya Manny. Ayan. Magbuhat kami ng kubo-kubo. Bayanihan to, bayanihan. Ayan. Kagalaw sa truck. Sakay naman sa truck dito, truck di Durog. Yan mga inyans, gagarga sa truck yung kubo, may tulong-tulong. Ayan. Ayan na guys. Jeb, lagi yung bato, labato. Kapag sa krul to, babalik.
Sige na ba, ma'am? Sige na ba? Wala ni may tatalay. Wala ni tatalay lang sa patang mga May 520. Yung kali basaya, bas. Yung kali basaya. Mangkala-kala na ba? Wala ni manalay dyan. Nagano akarla. Wala kami sa bro. Pina. Sige ni. Sige. Aton. Kano. Sige.
Oh. No, di mo katagay ita. Kami dyan ang lumuka. Oy, balon, ganun tagay. Tulong wala ka. Tutol. Halong ka dyan, Lug. Di bang ka dyan. Kinatrak yung libro. Lalayaw. Pagkayamin. Galala niya. Bakit kayo? Sir. Dapat talutin ng boy. Ay ka dito. Hindi. Ako yung Hindi, wag mo akong videoin. Hindi, video ka. Ako lang yung announcer. Bibigyan ko sila. Magkano sir ka na? Sige na. Yan na ako. Baka mag-tukol pa yung ako. Yun. Para matulungan ang kababayan. Yun. Naghihirap. Yun. Na si Yaya Boy. Yeah. Na vlogger. Harap ka dito, harap ka dito. Ito naman. Hello, Ashley. Ijinas.
Uy, murna, kanya ka murna ka. Iyon. Ayan yung mga tumulong sa ano. Minaw, minaw. Kubo na titira namin, yan binubuhat. Salamat sa mga tumulong, shout out. Yan mga yans, pupunta na doon. Basin, ito na, ito basin. Ito na,
Batan may arak lawa. Kan jauh, tangan apa jauh? Bukan. Kami pin jauh, kalau teman jauh, kami sini dia kau. Masih ketik kuartas dia. Dua, kalau. Wah, Sige. saya ini mah. Mau limang biji saya. Kemarin mau ini, so. Di mana? Diri siya ba? Diri siya. Bro, belum apa lah temannya Pak. Ito buhay ni Papis nito, tinggal bilang. Bansag. Ito po sila mo. Jangan sudah tuh. Ito yung kubo na titira namin ang asawa ko dito. Ngayon yan, so okay na. Magiging bahay namin. Ito yung titira namin. Salamat pala sa mga taong tumulong. Shoutout sa mga taong tumulong. Baybay Lupis ang San Isidro Norte. Kung nagtulong-tulong. Dalawang barangay nagtulong para mapuat ito. Okay, shoutout sa inyo. Maintenance. Last time na, okay, bisa mo pa, okay, bisa. Sana po sa talaga yan. Bye-bye mga nyo.